Bagamat marami ng mga negosyo ang muling nakapagbukas, hindi pa rin daw magiging madali ang makabawi. Ayon kay Rene Romero, presidente ng PAMCHAM, nahihirapang makapagsimulang muli ang mga small and medium enterprises o MSMEs dahil sa epekto ng 3 buwang lockdown. Kung hindi raw kakayanin ay malamang magsara at mangangahulugang ito ng pagkawala ng trabaho ng maraming ordinaryong manggagawa. At sa tingin namin, pag magdadating na yung magpo-full flush yan, may iwan yung mga empleyado, siguro mga 15 to 20% minimum. Meaning, magkakaroon tayo ng layoff ng mga trabahador ng 15 hanggang 20% dito sa Pampanga. Yun ang tansya namin. Sa new normal na pagpapatakbo ng negosyo ay malayong-malayo daw sa dating kalagayan. Hindi na rin tulad ng dati ang kita dahil kahit sa operasyon ay nililimitahan na rin ang mga face-to-face na transaksyon, maging ang oras ng pagbubukas ng mga negosyo. Ayon kay Romero, marami daw ang magsasarang negosyo na magiging dahilan ng kawalan ng hanap buhay sa bahagi ng mga manggagawa. Malaking tulong daw ang isinusulong na 1.3 trillion economic stimulus package sa Kongreso para mabilis makabawi ang ekonomiya ng bansa sa epekto ng COVID-19 pandemic. Pero ayon kay Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua nitong June 5, hindi raw ito kakayanin at kailangang hanapan ng bagong mapagkukunan ng pondo. Nasa 130 billion pesos lamang raw ang kakayanin batay sa proposal ng mga economic manager ng bansa. Pero hindi raw ito sapat sa pagtingin ng PAMCHAM. Baka kulang, ano? Baka kulang yan, mabibitin para maging mabilis ang ating pag-bounce back sa ekonomiya. Sa panahong ito ay mas lalong kailangan umano ng ayuda ng mga negosyo. Nakatulong man daw ang mga programa sa mga empleyado sa ilalim ng Social Amelioration Program ay panandalian lamang daw ito. Dapat siguro humanap. Ang susunod na dapat gawin ng gobyerno ngayon is sagitin yung mga SMEs. Kung gusto nilang matagalan o permanente, tutulungan yung mamamayan, tulungan nila kung saan nagtatrabaho yung mga mamamayan. Kasi kapag kung saan nagtatrabaho yung manggagawa at ito'y nagsara dahil kulang siya ng kapital, saan ang trabaho ng manggagawa? Pero kung tutulungan nila itong mga negosyo para hindi magsara at hindi magbawas ng manggagawa ng kanilang mga workers, yun, tuloy-tuloy yun. Nakakatulong ka ba sa fast recovery of the economy? Sana raw madaliin ng gobyerno ang pagsasabata sa stimulus package at bigyan ng atensyon at ayuda ang mga negosyong hirap magsimula. Para sa amin, dapat bilisan ng gobyerno yung stimulus package. Stimulate niya yung ekonomiya para magiging mabilis yung pag-recover ng pamumuhay ng mga mamamayan. Samantala, isang programa ang planong ilatag ni Romero na tinatawag na 60-40 sa GIP SME program. Layunin ng programa na tulungang muling makabawi ang mga SME sa tulong ng gobyerno. Kung mag-uutang ang isang SME para i-save siya, hindi siya magsara, hindi mag-lay off, let's say nag-utang siya ng 100,000, ang babayaran lang niya is 60,000. 60,000. Yung 40,000 ayuda sa kanya. At kung pwede, walang interest yun. Walang interest. Pagkatapos, babayaran niya ng 2 to 5 years. Para tuloy-tuloy yung kanyang business. Kasi kung short term lang yung pagbayad ng loan, baka magsara rin siya after 6 months, after 8 months. So, hindi rin permanente yung ibibigay na stimulus package ng gobyerno. Pag-aaralan pa raw ito ng PAMCHAM at kung aaprobahan ng board ay magsusumite sila ng proposal sa provincial government at sa Regional Development Council. Jennifer Salenga, CLTV News.